Magandang umaga guys. Ito na yung kakambal ng release ko kahapon. Shout out tayo kay Alan Andres ng Centro 2, Luna Isabela. Simple lang ito guys. Alam niyo ang kanyang accessories ay elbow, stainless. Tapos tingnan natin yung kanyang pagka-H ay ibang design namin to ngayon eh. Ang kanyang pagka-H ay medyo may kalakihan. Ayan. Tapos ang kanyang D-Max ay 2008 model. Ayan, fix na fix oh. Walang ano yan, tawag nito. Wala yung silicone na nilalagay mostly sa mga sidecar, pero dito hindi kami gumagamit ng silicone. Fix yan talaga. Ayan. So, simple lang ito guys. Bagay na bagay. Alam mo, ang kulay namin dito ay diamond blue sa Pilox na catalog ko. Ayan. Tapos, ang kanyang loob nito ay light apple green at yun naman ang kanyang napili na kulay. Tapos, ang kanyang mags naman ay 524. Nang sabi ko, maganda palaging nire-recommend ko na lalagyan ng baso-baso or mugs cup para malinis siyang tingnan. So ikutan natin para ma-appreciate natin yung kabuuan niyang kanyang sidecar. Ayan. Very convincing talaga. Ang ganda ng pagkakulay. Kahit na mabibilad ito sa init ng araw, hindi siya basta-basta mag-fade. Ito yung pagka-blue na talaga, as in favorite ko talaga. Ito, yung ganitong pagka-blue. Kasi pag sky blue, napusyaw ajay. Kasjay also. Ano pa ba ang ang hinahanap niyo sa isang sidecar? Kumpleto na 'yan. May close pa sa harap para ito yung sinasabi ko. Ito, close sa harap para naman pag uulan hindi ka magkukumahog bumaba para tabingan ng plastic ng pagkalabo-labo kabago-bago ng sidecar pagkaganda-ganda tapos tatabingan ng plastic. So, ayan guys, ito na yung naikutan ko na yung kabuuan niya. So once again sa iyo Alan Andres, agyaman ak unay ading talaga nga dito'y kanuti kayat na nga pagparamidan nan kunana. Pero syempre hindi naman maiiwasan sa isang customer na mag-canvas. Kung merong diferensya sa presyo, isipin ninyo at tanong nyo, bakit kaya? Syempre merong pagkakaiba yan. Merong may dahilan. Ayan. Alam nyo guys, dito sa akin dito, super duper, ang ganda talaga as in. Lahat ng mga cap screws ko, may kaakibat na flat washer yan. Tapos ultimo carrier, makinis yan. So ganyan gumawa ang Luis Carlos Welding Shop. Kung quality rin lang ang pag-uusapan, dito na kayo sa Luis Carlos Welding Shop magpagawa. Promise, lahat magaganda yan. Kay special siya, kay budget wise siya, o kahit man ordinary, basta maganda. Yan. Sulit na sulit ang bayad nyo sa akin guys. Hindi kayo magsisisi, promise talaga yan. Kung baga, ang iyong gastos, sulit na sulit yan. Kahit na sa paintworks natin dito, kumpleto proseso yan. Mula umpisa hanggang finish. Ayan. Kasi personally talaga ako ang nagmamanage dito. From time to time, meron akong check-up niya. At from time to time, meron akong update sa inyo. Kahit hindi na kayo magpa-follow up sa akin, meron at meron yan. Hindi na kayo mayat maya magpa-follow up sa akin. Guys, 10,000 down payment. Ayan, kayang-kaya ko nang buuin ng hanggang finish na yan. Yan. Hindi na ako, kumbaga assurance lang yung 10,000 na down payment. Ayan. Pag yung nakapagbigay na kayo ng 10,000 down payment, tuloy-tuloy na ang trabaho niyan. Wala na yung anta-antala. Maliban lang kung mayroon kayong request, tatanungin ko kung ano yung timetable natin. Pero dito sa Luis Carlos Welding Shop, tuloy-tuloy ang trabaho. Sa akin hanggang sa matapos natin. Ayan, no worries dito. Mayroon tayong sapat na materyales para mabuo natin ang inyong sidecar. So once again, iniimbitahan ko, agaw-awi sakmanan ang inyong lingkod.
Kung meron kayong kakilala na may planong magpagawa ng sidecar, kindly refer naman po, o sa mga gustong magpagawa ng sidecar, paki-consider naman po ang Luis Carlos Welding Shop, kasi kung quality rin lang ang pag-uusapan at saka sa forma, hindi naman pahuhuli ang shop natin. Ayan. So, ulitin ko ang aking pasasalamat, especially dito kay Alan Andres. Maraming salamat sa iyo, ading. Ikutan ko na lang ito, matatapos na ang video ko. Ayan, para sa mga sa mga may gusto o may planong magpagawa, alam nyo dito kompleto na yan. Kahit hindi na sasabihin, dati nang nagpapagawa na ako ng stainless dito ng sandalan. Protection yan dito para hindi nadidiinan, para hindi lulubog yung plastic. Ayan, may ganun naman eh. Alam nyo, syempre kasiyahan ng customer yung makikita nila na yung sidecar nila uuwi nila ay yung sulit sila. Ayan, so guys, itong Luis Carlos Welding Shop, tatapusin ko na tong aking video. Sa iyo, Alan, maraming salamat, ading, sa tiwala na muli sa Luis Carlos Welding Shop.